Guys, welcome back to my channel. Oh no! So yun guys, welcome back to the channel. Ngayon, meron tayong i-unbox. May dumating kasi akong package. So, ito yun. Yan. Oops, nahulog. So ito yun. Part ito ng aking Lazada 12 haul. Yun, wala lang. I-share ko lang. Hindi ko pa ito nabubuksan. Inalis ko lang yung bubble wrap. Yung bubble wrap niya. And ito ay isang dry box. Ito ay yan, dry cabinet nakalagay. This is the ANDBON AD-30S. So kung matatandaan nyo nung around 4 months, 5 months ago. Oh, siguro 6 months ago. Lumipat ako ng bahay. And ang problema dito sa bago kong apartment is mataas yung humidity niya. In a way, maganda siya kasi malamig dito talaga. Kahit anong oras, malamig siya. But nagmo-mold lahat ng gamit ko, yung mga damit, itong softbox ko nag-mold. Kaya ayun, pine-prevent ko na mag-mold na rin yung mga lens ko, yung camera. Kaya binili ko to. Sa ngayon, wala pa naman siyang mold. Pero yun, sabi nga, prevention is better than cure. Kaya ipe-prevent na natin bago pa mangyari. And since malaki-laki na rin nagastos natin sa mga gear, why not mag-invest na rin tayo sa ganitong dry box para hindi na tayo magastusan along the way. So yun, nabili ko to sa One Gadget sa Lazada nung 12/12. By the way, may kasama siyang cleaning kit. Camera cleaning, lens cleaning kit. So thank you sa One Gadget for that. And also, meron pa pala ako isang item na binili nung 12/12. Dalawa lang sila totally, by the way. I-share ko na rin ito. Kung siguro yung iba nakita na ito sa my day ko. Unahin natin i-unbox to. Ito ay isang mug na ang design niya is camera lens. Yung EF-24-105 ng Canon. But ang brand niya is Kanyam. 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 Pero it comes with the naman na parang eco bag na pouch. Kanyam. So yun. Yung nagustuhan ko dito is yung detail niya. Stainless siya, by the way, na mug. Pwede kayo magkape or what. Yung details niya, tignan nyo, parang tunay siya na lens. Oh, diba? Amazing. And yung cover niya, may glass. Medyo ma-blue lang. So yun, para siyang lens. Wala lang, natawa lang ako. So yun, yan. Tabi muna natin dyan. So ito yung isa na nabili ko sa 12/12. And ito. So, ang complaints ko lang dito is kinakapa ko siya sa loob, parang wala siyang bubble wrap. Pero yung labas naman ito naka-bubble wrap, so thumbs up sa One Gadget. And meron lang siyang mga tama sa karton. Ito, butas na. Ito, tapos ito, bonit na talaga. So, yun. Hopefully, okay naman siya sa loob. And i-unbox na natin. May instruction siya dito. Itagilid ko daw. Ayan. Itagilid natin. Ngayon ko lang ito bubuksan. Never ko pa ito nabuksan. And sabi ay, open the lid. Tear the bottom. Okay. Para kang mag-unbox nung CPU case. PC. Sa PC. Sa ilalim mo siya bubuksan. So, gawin natin. Ganito kasi pag nag-unbox nung case ng PC, sa ilalim ka magbubukas. Tapos, bubuklatin mo to. Yan, sa ilalim mo siya i-open. Tapos iangat mo ganyan. Kailangan nakalabas yung flaps. Yan, parang flap ng karton yan. Tapos, iangat mo. Tada! O, di ba? Meron siyang styro doon. Naiwan yung styro doon sa taas na part. Teka, baliktad ata. Okay, hindi siya baliktad. Nice! Para siyang mini fridge. Mini fridge ng creators. So yun. Ayun, nandun pala yung manual sa loob. Yun. Para nga siyang mini fridge pang creators. Oh, nice. Ang ganda ng kapit ng bahaw sa loob. Ayun. Wait lang, hindi ko makita eh. Ayun tayo. Yan.
Suwabe ng quality ang mura sa price. Sliding. Alam ko yung slide ito eh. So meron siyang kasama na foam. Design ito for lenses siguro sa taas. So yun, meron siyang accessories tsaka yung manual. So ito ay AD-30S nga. This is automatic yung dehumidification niya compared dun sa isa AD-30C ata na dito sa loob may switch ka dito sa loob. Ito nandito sa labas. So kahit hindi mo na siya buksan para isa-set mo na lang dito yung actual na gusto mong humidity. Yun, kung ilang percent yung relative humidity, masiset mo na dito. Kasi dun sa may knob, parang tatansyahin mo lang, tapos hindi mo alam kung ilang percent mismo. Hindi mo siya masiset na kung ilan yung gusto mong percentage. Dito, masiset mo siya dito na digital na siya. Mismong, kunwari gusto mo 45 kasi gusto mo by 5, ayaw mo nung may mga butal-butal. So yun, masiset mo siya dito. Compared dun sa isa na knob siya na hindi mo alam kung nasan ka. Ilalagay mo lang dun sa between A, B, C, D. Ganun. So yun. So far maganda yung quality niya, para talaga siyang ref. Oo, para siyang ref. Pero teka, nawawala yung parang wala akong nakikitang power cable. Buksan na lang natin tong accessories. So, meron siyang kasamang susi. Ayan. Security na din dito. Nalalak ba? Yun, nalalak siya. Dalawang susi. Hindi ko na-expect yung quality. Hindi ko na-expect yung quality niya, parang parang ref talaga. Ang ganda ng quality niya. Metal. Tapos yung pinto niya parang hindi siya flimsy, hindi siya magaan. Glass talaga, mabigat. So yun. So far so good. Manuals. Ilan ba ang relative humidity para sa... Alam ko meron niyang ayan. Nakalagay dito, optical instrument. Yan, yung ating lenses, mga cameras. 40 to 50%. So yun, mga optical instruments. 40 to 50%. May temperature display din siya. Hindi ko alam kung nakokontrol din ito yung temp. Pero kasi alam kong ang kinakain lang nito na electricity, wala ba nakalagay dito? O dito sa likod. Rated power nakalagay dito sa likod is 8 watts. So, para ka lang nag-charge ng cellphone, ang pinagkaiba niya lang is kailangan mo to gamitin ng 24/7. So, para ka nag-charge ng phone ng 24/7, siguro around 30 pesos a month madadagdag sa'yo. So, hindi na masama. Mapoprotektahan mo yung camera gear mo na pagkamahal-mahal sa 30 pesos a month. Bali, ito nabili ko pala to is around 3.5. Ano yun? Sale yun. 3.5. 3.2 ata siya yung item plus 300 shipping fee. So yun. Hindi ko lang alam yung presyo niya ngayon. Check nyo na lang dyan sa link sa baba. Ililink ko yung itong dry cabinet at saka itong lens na mug. So yun, hanapin muna natin yung power cable. Wala akong nakikita power cable. Siguro ito. Ito yun. Ito nga. Power cable. Yun lang pala. Wala na pala ibang accessories. So yun, nakalagay dito is 5 volts, 2 amps. So para nga nag-charge ng cellphone na may quick charge. Yun lang. Para ka lang nag-charge ka ng cellphone na 24/7. So yun. Kaya testing natin. Isa pa pala, alam ko may ilaw ito sa loob. So, testingin natin. Isaksak natin. So, pwede natin siyang iset. Paano ba yun? Double click. Ayan, yung target niya, 40. Pwede ka mag-set kung ilan talaga ang gusto mong humidity. Ayan. Kita ba? Double click mo lang yan. Makikita mo yan na nag-blinking na yung 40. Yan na yung target niya. Yun, ibig sabihin, nasa 80 pa siya ngayon, papunta pa lang siya ng 40. Ito ata yung pang ng ilaw. Pag hinold mo itong taas, yan, mapalitan mo yung unit ng Fahrenheit na siya. So, ayoko ng Fahrenheit, babalik natin sa Celsius. Yan. One click para buksan yung ilaw sa loob, and hold mo para palitan yung unit ng temp. So, ito naman, double click yung set for palitan mo itong target RH niya or relative humidity. Bale, in-advise dito na huwag ko muna lalagyan daw ng
gear sa loob, paandarin ko muna siya na hanggang maabot yung target na relative humidity. So, mamaya ko na lang ilalagay. So, yun. Yun lang naman yung aking Lazada haul. 2 item lang. So, yun. Thank you sa lahat ng nanood. And so far, maganda siya. Talagang high quality. Sa price niya na 3,000 plus. Sulit na siya. Ma-prevent niya na mag-mold yung mga gear nyo. Reminder ko lang ulit, hindi ito cure, ito ay prevention. Pag may mold na yung lens nyo, hindi yun magagamot nito. Ang purpose lang nito is para ma-prevent yung mold habang hindi pa siya nangyayari. So, yun. What do you think? Kung gusto nyo rin bumili nito, ililink ko na lang dyan sa baba, pati itong mug natin. Yan. I-check nyo na lang yung link, and this is not sponsored, by the way pala. Kaya super honest review ito. I-update ko na lang siguro kayo after few months kung maganda ang performance niya or nagtagal ba siya. So, yun. Guys, thank you sa panonood. Welcome back sa akin. Hopefully, magtuloy-tuloy na to. And yun, kita-kitsa tayo sa susunod na video. Thank you guys. Peace! Hindi ko abot.